guys, ayan, magpuputi naman tayo ng ating mga laban last 2 days. Ayan, tayo ng mga damit. Kasi ako masipyat. Sa para sipon. Hindi ako makasulti. Kung sa kung sa magaling ang mga tingog sa atong panumpaan. O inuman sa giingon nimo nga pagkanindot sa atong tingog sa gugmang buglaw. Tumutungkog ka pa ba sa mga tingog niya? O kabila ka na ba? Nakakalbong o nakikalbong sa iya mga hunggong niyo? Wala na. Ang tulo na mga sipon ni mo niya tayo. Di na ako tuwa ha. Alas dati ba? 24 na ilang oras mga kawander. Katuway mga relo diha. Kagay mo nagrelo ang radyo. Salamat sa inyong pagpamina. Pasensya aning mga piti kaya itong oras. Liwat kayo may inyong mga naong ha. Basta pwede pakiingon sa akong ngalan. Kusog kayong speaker tani. Anje, Palintik, Ihuti, Tagalog, Glog, Glog, Glog. Sorry. Ang gabi ni kay Lorna Villaronte, Renato Dailo, Joy Martinez, Ben Dael, Gerald Isari, Angeli Parina, Rio Tumag, Abdul Maang, Lavalay, ayan Lukay, yung manigay niya, Karadila Don, Rosalie Pahaw, Gloria, gabi, salamat sa inyo po kumin ko pero po mga kodyakan sa mga oras sa mga istasyon. Gusto na programa kung ako pa ikaw, kung ba ni Sir Ariel. Ano siya, bikin nga oras sa inyo programa, gatong ka nato sa pagdok ko sa alis nila, kaya ko po rin, Wonder Mad Gas, so Wonder Vitamin C Capsule, Wonder Liver Care, Petron Drops, Wonder Paramoxin Capsule. Ali ko, away ka. Ali. Ang Wonder Ligan, sa kanya, pinakamuligan sa servisyo publiko. Wonder.